Isang bilihan. Hindi na magkirino. Okay, bigyan mo. Kapag din pa ganang inin. Payo, ano mo ano? Pag sa laging ganyan, kapag din pa ganang inin. Isay? Ito ang akin ni Lolo Inin, karin eh. Ay. Yung mga picture ba ganyan? Ako ito, ito pinayanan ni Inin. Pagkapag sa mga picture ka rin ko. Wala po nagsulot parang. Oo. Napakalat yung parang nagulay. Ba, may nainitan kayo. Kaya abot talaga. Abot talaga. Abot masulot yung may bununin. Takot. Ako na. Sige pa, Tito Labo. Sige pa. Sige pa. DJ Eric May, Baso. Kasi yung bang kataan. Yung kaantin mo ko. DJ Eric May, Pagmalilim-lim. Magandang guys, maray. Ayo. Pagkaraon niya. Pagkaraon niya. Sonido Natural DJ Eric May. Ano po na nakamot mo? Budot sa mantel! Kamasal, burot naman, dali, burot. Ako na. Upos na. Mali ni mami mo. Pasang connect, mami. Basta connect, mami. Ipasok connect. Mali ni mami mo.